welcome back to my channel. This is Mama Rie. And today is yung morning routine ko. Is not on beauty tips or what else, yung mga linis-linis. Hindi po yun. Yung morning routine ko po na gagawin is yung pagdidilig ng mga plants ko. Yung indoor plant and indoor plants. Siyempre madami. And yung sa labas, yung mga gulay ko na tinanim na 3 kinds of veggie lang yung tinanim natin. So, here we go. So, this is my indoor plant. Pasensya na kayo, doon yung bag ng asawa ko kasi yaan niya talaga yun. So, ito yung ating indoor plants. Yan, yung 7-finger, they called 7-finger in the Philippines. Snake plants, and hindi ko alam kung ano pangalan na ito, pero nakakaroon siya ng butas na ganyan. Yan, and ito rin. Hindi ko rin alam pangalan niya. So, yung mga may alam yung mga plantita dyan is paki-comment na lang sa baba yung mga pangalan na ito. No? Ito rin. Basta nakukita lang ako sa kanila and then I bought them lang. Yan, pasensya na kayo. Meron tayo yung pagka nag-walking kami ng dog namin. Ayun yung camouflage bug. Ayun. Tapos meron din ako nag-iisang snake plant doon para doon sa wala, emi-emi lang yan. And then, pakita ko naman sa inyo yung mga vegetable ko na sige, punta tayo sa veranda. And here we go. This is my mini rose. Ito yung binigay nila sa akin yan no, Mother's Day. Bali, isa and dalawa kasama din to, tsaka ito kulay violet yung kanyang yan, magbubulaklak siguro ulit. Ito katatapos lang magbulaklak so andito pa yung Mother's Day na heart. Yun medyo hindi maganda na kasi parang nasobrahan yata ng tubig, pero mamaya ayusin ko yan. So ayan ang aking mini rose na dalawa. Nabuhay siya. Bali, 2 months. Magto 2 months na siya. Ito yung aking okra. Bago lang yan. Then, eggplant. Yung talong natin is, bali, kabibili lang namin yan. Siguro mga 1 week pa lang. Ganyan na siya kalaki. Then, yung okra ko is, meron na siyang isang okra. Bali, 1.5 months na to. Yan, and then may flower na yung okra natin. May flower na siya. Ito hindi pa siya nagbo-bloom eh. Yan, hindi pa nagbo-bloom. Yan. At ang pinaka nakakatuwa is ang aming mini tomato, cherry tomato yata siya eh. Hindi ko alam. Pero, when you see it close, ang dami niyang flower, di ba? Hanggang sa taas may flower yan. So, ayan, magkakaroon sila ng mga bunga-bunga. Ayan, diba? Dami niya. Ayan. Sobrang dami. Padami ko siya ng padami. Meron. Ayan. Ito yung unang-unang lumabas kasi. Ito. Yan yung unang-unang lumabas. Sumunod ito, tapos ito, medyo hindi natin masyado makita. Ang dami, di ba? Nakakatuwa siya. So, hintayin natin yan. Today is June 23. My 1.5 month mini tomato and 1.5 month okra. Medyo mabagal yata yung okra ang lumaki. Hindi ko lang alam. Yan. Then, ito is 1 week pa lang siya. 1 week. And yun, bago pa lang yun. Katatanim lang. And
Magto 2 months na roses. Mini rose. And I don't know what the name is. Basta alam ko kulay violet na parang candle. Ganyan. Magiging violet siya. Ganyan. Yan. So, nasa 6th floor kami. Yung nakikita niyo yung 7-Eleven yan. Yan. Ganyan. Dalawang aircon namin. Yan. Diba? Ang laki-laki niya. Yan. We're going to take a picture. Nag-i-enjoy kami mag-planting ng asawa ko. Ganun yata pagka nakakaedad. Enjoy yung planting naman.